This is Maestro Calbong! Hey guys, welcome back to my channel. This is Maestro Calbong. Kung makikita ninyo, nasa ano po tayo ngayon, isang farm. Hindi naman farm, dito lang yung mga nilagyan lang ng bakod, tapos may mga halaman, may mga gulay doon. At yung pinsan ko dito at yung asawa niya, nagluluto sila ng sinanglaw. So, well, hindi po yan ang topic ko ngayong araw na to. Ganito ang buhay sa probinsya. Ang hirap kasi eh. Pero bago pong lahat, gusto ko pong sabihin na meron po tayong gagawing special na segment sa ating channel. Ito po yung pinamagatang Tanong Kelbong or Kelbong Tanong. Ayan. So gusto ko pong ilagay nyo po sa comment section ang lahat ng mga katanungan ninyo about sa akin, about sa career ko, sa buhay ko, sa mga ginagawa ko sa buhay, trabaho, ano pa ba, tips, pwede po yan, at kung ano-ano pang bagay na pwede pong itanong. Yan. So, i-comment nyo lang po dyan sa my comment section at isa-isahin po natin sagutin yan sa isang vlog later on. Ayan. Oo, wala daw pake. Okay, so yun lamang po. So kung bago po kayo dyan, syempre mag-subscribe na rin po kayo. Please click on the subscribe button and of course the like button, the notification bell for updates of my upcoming vlog. Okay, so yun po. Huwag niyo pong kalimutan, mag-question po kayo. Lagay po natin yan sa comment section, dyan sa ating comment section dito sa YouTube. Okay, that's it for today. Thank you so much and I'll see you again. Bye-bye! This is Maestro Calbong!